Uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me once again, DJ Rocketera, ang inyong Basa Princess. At nandito na nga tayo sa programang Top Secrets kung saan pwede ka magbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto sa ating mga kabisyo. Kahit ano pa ang nagpapabigat sa iyong kalooban o kahit ito ay nagpapagaan ng iyong kalooban, basta gusto mo lang itong ibahagi at para maramdaman mong hindi ka nag-iisa. Your secrets are safe with me at meron na po tayong caller on the line, ang ating top secret sharer. Hello, magandang gabi sa'yo. Maganda ka pa sa gabi, madam. Yun, gusto ko yung ganito, gabi pa rin, binubola pa rin ako. Diba? Yung wala ng araw pero nabubola pa rin ako. Thank you ha. Anong alias? Anong itatawag namin sa'yo? Lex po. Lex? Yes po. Alex o Lex? Lex na po, Lex. Lex lang, ayan. Lex, tagasan ka? Taga Tagig. Uy, taga-Tagig. Meron ka bang kinakalikot dyan? Parang meron kang inaayos dyan ah. Inaayos ko yung radyo ko, ma'am. Inaayos mo yung radyo mo. Huwag ka munang ano. Pinatay ko muna. Papatayin mo muna. Mag-concentrate ka muna sa tawag nating dalawa. Total, naririnig mo naman yung boses ko eh. Oo nga, yung ganda lalo sa personal. Nakita mo na ba ako ng personal? Opo. Saan? Kailan? Sa mall po. Saang mall? Saka sa Marikina, ma'am, sa Marikina. Talaga? Opo. Nakita mo na pala ako. Opo. Hindi ka naman nabigo nung nakita mo ako ng personal. Na in love. Joke lang. Talaga Lex, may pagkabolero ka. Konti na lang, sasagutin na kita. Ay, nasagot na pala kita. Okay, Lex. Sige na, hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa. Ano ang iyong top secret? Ayun po, naging kabit po ako. Naging kabit kanino? Ng aking kumari. Naging kabit ka ng iyong kumari. Ibig sabihin, ninong ka nung anak nung kumari mo? O ninang siya ng anak mo? Ano po, magkasabay lang kaming nagninang sa isang inaanak. Ninang-ninong kami dalawa. Pero kilala ni kumari si Mrs. Yes po. At kilala mo rin ng personal yung mister ni kumari. Yes po. O paano nangyari na naging kabit ka ni kumari? Naging sumbungan niya po ako noon na. Tapos, yun. Kasi, yung mister niya po kasi is, doble kara. Doble kara, meaning gusto ng tahong, tapos gusto rin ng talong? Ganun ba yun? Yes po. Ganun yung gusto? Pwede sa tahong, pwede sa talong? Yes po. So, na-discover niya na gano'n. Ngayon, ikaw yung naging crying Nahuli shoulder niya, niya. ma'am. Na-quote in the app niya doon sa kainuman niya. Caught in the act, as in magkapatong? Yes po. Nagmamic po. Nagmimikropono? Yes po. Yung ganyang... Yung tipong hindi naman host, pero nagiging host bigla, humahawak ng mikropono, gano'n? Yes po. Tapos Yes dalawang po. lalaki. Hindi po, isa lang. Sila lang, one-on-one sila nung kainuman niya. Tapos, nung bumaba daw siya is nakita niya actual yung pagmamic na mas magaling pa daw sa kanya. Humawak ng microphone. Sandali lang. Sabi mo, doble kara. So, meaning, etong asawa ni Kumari ay pumapatol sa tahong, pumapatol din sa talong. Opo. Yung nakita ni Kumari, Talong. yung talong. Opo. Talong yung di dalawang talong yun o isang talong lang.
Isang talong lang, pero kumpare nila rin pareho. Naku, paktay tayo. Kumpare din pala pareho. Ah, Dalawang wireless mic yun, pero isang mic lang yung nagamit kasi sira pa yung isa o parang pinaiinit pa yung isa, ganon. yes po. O, ngayong nalaman mo yun, ikaw yung naging sumbungan nitong kumare, anong ginawa mo? Naging shoulder to lean Ayun, on ka? nagpapayo. Kinomport Nagpapayo mo? lang. Nagpapayo lang po hanggang siya na mismo nagsabi na nahulog daw siya sa akin, gano'n. Mm. Ay, ako tao lang din. Tapos nauwi sa Tarakape. Nauwi sa Tara, kape. Nagkape kayo. Opo. Yes po. Nakita mo yung kape. Yung kape. Ano? Yung kape na kinakape. Kinakape mo yung kape. Nasawsaw Yes, po. mo. Opo. Ay, nako. Magaling sa kape. So, nagkita kayo ng personal. Kapag nagko-confide sa'yo, itong si Kumare, pinupuntahan ka niya ng personal. Nagkikita kayo. Ano po, dati through chat lang. Mm-mm. Tapos yun, nung nagtapat na nga, crush ko rin naman siya noon. Siyempre, nagkasundo. Mhm. Magtarakape. Mm-mm. Pero tuloy-tuloy pa rin ba na mayroong kapihang nagaganap? Opo. Hanggang ngayon, kabit ka pa rin. Opo. At siya, kabit mo pa rin. Vice versa kayo, parehas. Hindi, kasi single ako, mami. Tapos siya kasal. Single ka na. Opo. Hiwalay na kayo ng asawa mo o wala kang asawa? Ay, walay na po. Nung kalibin ko. Pero nagkaanak kayo ng kalivin mo. Yes po. Isa. Okay, so single ka, technically walang problema sa side mo. Tapos siya, merong problema dahil hindi pa sila hiwalay ng asawa niya. Yes po. Anong plano mo ngayon? Ano po, sumasabay na lang sa alon. Wow, para kang patay na isda na sumasabay sa agos ng tubig ha? Kasi andun Patay na na po isda yung, ka ba? andun na po kasi yung hindi mo na siya kayang iwanan kasi mahal mo na talaga. Masarap ba? Magmahal. Masarap magmahal. Masarap magmahal. Yun naman pala, masarap magmahal. Paano kung madiscover ng mister niya na kabit ka, anong gagawin mo? Ay, yun nga po ang masama, siyempre. Nag-iingat din sa galaw. So, paano kayo nagkikita ng kumari mo? Mag-uusap na lang po na ganito, ganyan. Saan yung hideout nyo? Sa kulay green. Kulay green. Uy, Opo. wait lang hulaan ko kung saan yung kulay green na yan Nagsisimula ba to sa letter A? Letter G. Letter G. Katunog ba to ng pangalan ng tinapay? Hindi. Alam ni Madam. Ano? Alam na alam mo, ma'am. Tama yun? Yung pwede mo, sa may Santa Mesa ba to? Ay, binanggit talaga. Di ba sa Santa Mesa yun? Letter G? Alam ko yun, alam mo kung bakit. Nadaan Nagpasyal din ka ako doon, doon. Ikaw hindi nadaan ako doon. Di ba, yun yung kapag pumailalim ka doon, dumaan ka doon, makaka-shortcut ka. Alam mo. Makaka-shortcut ka. Opo. Di ba nakaka-shortcut ka doon? Magbabayad ka lang ng piso kay 2 piso. Magkano nababayad doon? Nakakapagpa-shortcut pa rin ba doon? 5 piso na doon ngayon. So doon kayo pumupunta. Walk-in kayo o nakamotor? Nakamotor po. Minsan naka 4 wheels. Wow, naka 4 wheels pa. Kaninong 4 wheels? Sa'yo o sa kanya? Sa akin po. Wow.
Wala naman talagang makakaalam. Malamang kasi from Taguig, biruin mo, dumadayo pa kayo ng Maynila para lang masagawa yung ano ninyo, di ba? Kakape po, magkakape. Oo, masagawa yung pagkakape ninyo doon sa shortcutan. Yan. Apo. Anong plano mo ngayon? Go with the flow. Tapos mag-ingat sa ginagawa. Wala ka bang naiisip na pwedeng masira rito? Alam ko mali. Minsan, alam mo po yung parang ano rin pag mawala siya. Wala ka lang, di ba? Wala ka lang. Yung namimiss mo siya lagi. Ang gusto mo bang mangyari ay hiwalayin niya yung asawa niya tapos piliin ka niya? Sinabihan ko na po kaso lang hindi niya kaya iwanan yung 4 niyang anak. Bakit di na lang niya isama yung 4 niyang anak? Hindi din daw kayang humiwalay doon sa kanyang best friend. Hindi niya kayang humiwalay doon sa kanyang asawa. Opo. Okay lang sa iyo na sila pa rin yung asawa niya, na doon pa rin siya sa pamilya niya, tapos lumalabas lang kayo. Nagkakape kayo. Opo. No choice po. Last choice eh. Ano yung tawag mo? Last choice ka. Ganun. Last choice ka. Yun yung nararamdaman mo ngayon. Opo. Minsan ba nalulungkot ka, naiiyak ka, naluluha ka, nandyan ka sa sitwasyon na yan? Opo. Talaga? Mahirap ko mawala. At kung meron kang mensahe ngayon sa katarakape mo, na hindi si Robin Shena at si Conyo Bicolano, kung meron kang mensahe dito sa kumare mong ito, sige nga. Ibigay mo sa kanya. Bigyan mo siya ng mensahe ngayon. Anong tawagan ninyo? Mahal. Mahal. Patanong mo pa siya talaga, mahal. O sabi, kunwari, mahal, pero ang totoo talaga, hon. Okay, sige. Bigyan mo siya ng mensahe ngayon. Han, sige, Han. Alam ko, nahirapan ka rin sa situation natin dalawa. So, ayaw ko rin namang sirain yung pamilya mo. Tandaan mo na lang lagi, mahal na mahal kita. Yan lang po. Akala ko pa naman makakaliyad pa ako dito, kakapakinig sa'yo. Yung pala, puputulin mo lang ng ganun yung message mo. Lex naman, di mo man lang pinatagal ng kahit 1 minuto yung mensahe mo. Kasi po baka umiyak ako eh. Umiyak ka. Yun nga yung gusto naming mangyari. Para malabas mo yung bigat na nararamdaman mo. Sino nakakaalam niyang pinakatatago mong sikreto? Minsan po, nagsasabi siya sa mga ka-close niya. Ikaw, sa side mo? Ako naman sa side ko, pinsan ko. Tsaka yung kapatid ko. Nakikita ba nila nagsasama kayo minsan? Hindi po. As in talagang kalkulado yung galawan ninyo pag nagkakape kayo? Po, kailangan po. Mahirap na po. Okay. Sana maging masaya ka sa lahat ng mga desisyon mo sa buhay. At sana payapa ka. Tinatanong ko siya nga, mami, kung meron pang nagaganap sa kanila. Ano sabi niya? Lalaki daw ang gustong katabi ng partner niya. Yan ang laging nasagot. Ano? Ano sabi ng lalaki? Lalaki daw ang gusto ng kanyang mister. Si mister o si kumpare, yung gusto mong mangyari sa kanilang dalawa? Tinatanong ko po kung meron pang nagaganap sa kanilang dalawa. Yung gusto daw ng asawa is yung talong daw ang gusto. So meaning wala nang nangyayari sa kanila? Yan po ang sabi niya. Kasi sabi ko, pagka meron, ano pang dahilan para magpatuloy tayo kung meron namang nagaganap sa inyo. Naniniwala ka ba doon?
Ang hirap po paniwalaan, pero mahal ko siya. Kaya, naniniwala na lang. Sige nga, kung mahal mo nga, sabihin mo nga, I love you, mahal. I love you, mahal. Yun! Kinilig ako dun. Ay, nako. Pero alam mo naman, syempre, hindi ako approve dun sa mga, alam mo yun, may mga natatapakang tao, ganyan. Pero alam mo, Lex, alam mo naman kung anong tama't mali. Tsaka, mahirap din yung pinasok mo na ganyan. Yung alam mo namang masaya ka sa piling ng taong yun. Pero, hindi po pwede. Masaya Parang ka hindi lang mo maging pagkasama. iyong-iyo. Apo. Sana dumating yung panahon na makatagpo ka talaga, kung siya man o hindi man siya, ng taong magiging iyo ng buong buo. Yung pwede mong matawag na iyo. Yung legal na legal. Yung hindi mo na kinakailangan pang mag-shortcut doon sa may Santa Mesa at magkape ng palihim doon kasi wala naman kayong tinataguan. Mahirap nga po eh. Minsan kung saan kami nakarating, hindi kami pwede mag-selfie. Hindi kami pwede mag-post. Pero pwede kayong mag-video call. Video call. Ba't ka natawa? Diba? Pwede kayo Bawal din, mag-video call. Ha? Pwede naman. Diba pwede yun? O, safe pa yun. O. Saka nagkakape naman kayo eh. So, pwede ka magsawsaw ng Spanish bread dun sa kape-kape. Yan. Okay, maraming salamat Lexa sa pagtawag mo. Maraming salamat, Idol. Ayan, sana. Ingat ka lagi. Uy, hindi ako si Rapi Tulpo ah. Tinawag mo ko idol. Tawagin mo ako na DJ Rocky Basa Princess. Sige nga, salamat DJ Rocky Basa Princess. Salamat, DJ Rocky, Basa Princess. Ay, kinilig ako. Thank you so much, Lex. Thank you. Ayan po. Thank you. Goodbye. Bye. At yan nga po ang ating top secret sharer for tonight, Lex from Taguig. Si Lex na merong karelasyon. At itong karelasyon niya na ito ay ang kanyang kumare. Kumare na merong pamilya. Patago ang kanilang relasyon. Kinakailangan pa nilang magkape. Dumayo ng Santa Mesa para lang maisagawa yung kapihang gusto nila. Para lang maisagawa yung sausawan sa kape-kape. Pero minsan natatanong ko talaga yung mga taong napupunta sa ganong klaseng sitwasyon kung paano kayo lumiligaya ng 100% at paano nyo nararamdaman yung kapayapaan sa puso ninyo na ganun yung ginagawa ninyo na alam nyong may mali, merong apektadong tao na kahit sabihin nating manloloko yung partner ni kumare, hindi pa rin yun yung nararapat. Kailangan iwalay talaga kung gusto nila talagang magsama silang dalawa. Or baka nag-aantay lang ng timing, pero sabi na nga mismo ng babae, hindi niya raw kayang hiwalayan yung lalaki dahil sa mga bata. So ano ba talaga? Hanggang kailan mo kayang magsakripisyo para sa taong minamahal mo? Ilang luha pa yung ilalabas sa mga mata mo para sa taong minamahal mo? Ilang pagkakataon pa ang dapat mong tiisin para sa taong minamahal mo? At ilang gabi pa yung dapat lumipas para lang mapanatag ka na itong taong to, ikaw ang mahal. Iba pa rin yung pagmamahal na buong buo at sayong-sayo. Sa
Sa mga kabisyo natin na gusto mag-share pa rin ng kanilang top secrets, bukas ang ating linya. Alas 9 ng gabi hanggang alas 12 ng madaling araw. At yan po ang ating top secrets for tonight. Nakapilang ang inyong Basa Princess, DJ Rocketera. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Good night, people of the universe. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!